Hi guys, this is jverzosa. This is jverzosaofficial vlog. Welcome kayo dito. I'm newbie. So, parang right now, nag-decide ako mag-vlog. Kasi parang dati pa naman, passion ko na talaga and parang gusto ko na talaga mag-vlog. Pero hindi ako nakapag-start kasi sobrang busy in my work ako. Ngayon, umuwi ako dito sa province namin. Nag-aral ako. And parang right now is the right time para mag-vlog kasi online class naman ako. And hopefully sana guys mag-subscribe kayo sa akin para ma-share ko rin naman yung mga other knowledge ko and skills and music also. Hopefully you enjoy watching my videos guys. So tara, welcome sa vlog ko. Let's start. Right now ituturo ko sa inyo or I'm making a tutorial kung paano gumawa ng simpleng intro sa vlog natin. Napaka-basic lang. Using Filmora 2020. So guys, ready na ba kayo? Tara na. Hello guys, welcome sa vlog ko. This is jverzosaofficial. Right now, gagawa tayo ng video tutorial on how to make simple intro sa vlog natin. So, gagamitin nating application is this Wondershare Filmora 10 2020. Ayan, ito siya guys. Double click lang natin to. Bakit nga ba Filmora 10 2020? Ito kasi guys ang common na ginagamit ng mga sikat na vloggers kasi napakadali niya lang, napaka-basic niya lang. Especially sa mga katulad kong newbie. Shoutout sa inyo guys. And ito, ang natapos kong intro guys. Dito tayo sa new project. Yan. So, diretso tayo sa titles. Dito tayo sa included. Ayan guys. Marami to guys, pero right now, pili lang tayo ng simple lang. Parang mga ex nyo guys. Simple lang. Eto. Drag lang natin sa baba. Yan. Extend lang natin yung video. Double click. So, ito guys, dito nyo ilalagay yung channel name nyo. Or kung ano man ang gusto nyo ilagay. But right now, ilagay ko my intro. Ayan. So, any font pwede nyo gamitin. Pero kasi right now, may gagawin tayong effects. So, much better to. Maganda tong font. Tapos, resize natin sa malaki. Ayan. So, ganyan na siya guys. Then, ayan. Dito tayo sa advance. Ayan. So, dito guys, marami siyang settings. Marami siyang effects. Preset. So, pwede mo siyang, ayan, may mga style siya guys. Customize. Ito yung pwede mong lagyan ng color yung text na nilagay mo. Na tinype natin. Animation. Ayan. So, ito. Yan yung sample niya guys. So, dito lang tayo. Pili tayo ng simple lang guys. I guess this one. Wait. Ayan, sige. Ayan, eto guys. Pwede na rin to. Okay na natin. Play lang natin. Ayan. Ayan guys. Sige. So, paano natin pagagandahin o lalagyan ng design yung intro natin or yung channel name natin? Gagawin natin ngayon guys. Minimize natin to. Ayan. Punta tayo ng browser natin guys. Oh. Ayan.
Search tayo dito. Ayan, type nyo dito guys, sorry. Video background. Ayan. Video background, tapos pili tayo dito, depende sa content na gagawin nyo. So right now, ito para sa akin maganda. Ayan. Wait lang natin, play natin, ganyan siya. So, download. Anyway guys, mas maraming idea, mas maganda. So, nasa sa inyo yan. Itong ginagawa ko is for those people lang na kaka-download lang ng Filmora or nag-iisip ng intro na simple lang. So, sana makakuha kayo ng konting idea sa akin. Wait lang natin to ma-download guys. A few inches later. Yan, okay na. Na-download na guys. Balik na tayo din sa project natin, Filmora. Okay. Okay na natin yan. So, pupunta tayo ng media. Import media files. So, ito yon yung na-download natin. Open. Yes. So, ito na siya guys. Lalagay lang natin to sa taas ng text na ginawa natin kanina. Dito lang tayo sa medyo mababa. Masyadong mataas na yung 3K. Tapos, ipapantay lang natin to dito guys. Or, yan. Extend lang natin to. Medyo ikli lang. Ayan. Pag plinay natin to guys, hindi pa lalabas yung text na ginawa natin kanina. So, paano natin palalabasin yung text? Magiging effects tong video na dinownload natin. So, pause natin yan. Ayan. Double click natin to. Dito tayo sa compositing. Piliin lang natin yung multiply. Okay na natin guys. Ayan na siya guys. Ayan siya. So, play natin to guys. Ayan. So, ganyan siya guys. Diba napakaganda niya, pero simple lang. Then, kung lalagyan siya ng other effects like elements. Yan. So, nasa sa inyo yan guys kung anong diskarte ang gagawin nyo. Lagyan natin yan. Yan. Tapos, may music na rin dito guys. Audio. Yan included. Pili tayo. Yan, okay to. Ito siya sa baba guys. Tapos, cut na lang natin to. Yan. Cut natin. There you go. Click tayo dito. Play natin ulit. Yan guys. Yan guys, napakasimple lang pero maganda. So, lagyan din natin siya ng transitions guys. Ayan. So, pili lang tayo. So, right now, pero try natin, wait. This one. Yung transition guys, pwede nating ilagay sa unahan, sa last ng video natin, or pwedeng gitna. Kung mag-a-add pa kayo dito, gusto nyo mas mahabang intro, pwede siya sa gitna, guys. Pwede rin natin siya i-extend. Yan. So, eto. Try natin. Ano yung effects. Yan. Ayun lang guys, ganun lang kasimple gumawa ng intro using Filmora 10 2020.
Sana nakagain kayo ng konting ideas, and alam ko marami pang magagaling na YouTubers. Follow na lang din natin sila, or check na lang din natin yung mga vlogs or video nila para makita rin natin yung iba-ibang idea kung paano gumawa ng intro. Thank you so much for watching my video, guys, and hopefully mag-subscribe kayo sa akin kasi gagawa rin ako ng reviews, gagawa ako ng travel vlog and mga song covers. And ayun guys, daily vlog everyday. Nag-online class ako dito sa province namin. Thank you for watching, guys. Sana sa next video andun pa rin kayo. Goodbye and God bless. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature.